Hello po, welcome back sa ating Husky serye. At ngayon ay magna-night ride tayo. Dito lang sa aming lugar. Ngayon di pa tayo nakakakuha ng, di pa natin nakukuha yung ORCR. Lagpas na ng 11 days. So pagbibigyan pa natin ng na ilang araw, siguro 15 days bago na ako magpupunta ng LTO para sumangguni. So shoutout Benelli Antipolo. Sana ay kilos-kilos din, hindi kayo nagre-reply sa message ko ha. Pero alam ko naman ginagawa niyo naman ang best nyo at saka mababait naman kayo dyan eh. So please po, reply. Saka medyo konting brief. So anyway, ayan. Ang pag-uusapan natin dito ngayon ay yung TCS pa rin. Kalahati. Pero bago ang lahat, kailangan sabihin ko sa inyo na maaari o malamang sa malamang magkaroon ng inconsistency sa mga pinagsasabi ko kumpara dun sa mga sinabi ko ng mga sinaunang video, sinaunin. At kasi nga, inaalam natin kaya ako nga ginagawa ng video para matutunan natin. So, kung meron man maikli ang pasensya sa inyo o makitid ang utak at kung ano man, tigilan nyo na. Stop na at huwag nyo na rin panoorin yung mga susunod. Itong purpose ng video na ginagawa ko ay para matutunan ko at sinasama ko na lang din kayo at ang iba na malaman natin kung ano yung mas makakabuti sa motor natin at sa Husky natin. Hindi ko ma-switch. Kung makakatulong ba na mag-improve yung performance at hindi mapasama o magka-problema. Ayan, inaalam natin. So, hindi naman sa panunumbat, sinasakripisyo ko na nga yung motor ko eh. Hindi ba, sinagasaan ko na yung lubak para malaman natin yung suspension niya, etc. So, iwas na lang po kayo kung hindi nyo kaya yung yung mga ganitong pagbablog. So, itutuloy ko pa rin to kahit na mangyari. Alamin ko pa rin yung dapat kong malaman. So, ayan. Simulan na natin. So, ang TCS na sinabi ko noon ay mas malakas kapag nakapatay. Baka or tama. Pero depende yan sa sitwasyon o depende yan sa uri ng kalsada. At etong kalsada sa amin sa lugar namin ay espalto o espaltado kasi yan. So yung gulong natin, alam naman natin na mas makapit ang gulong natin sa mga espalto kumpara sa semento. So yun, yung pataas. Kaya dito sa video yung ginawa ko na in-eksperimento, kung meron man diferensya sa arangkada, sa lakas niya, sa torque niya, ayan, kagaya niyan, pataas, tapos alanganin, matarek, naka-on yung TCS dyan, pero kinaya niya. Actually, malakas pa rin. So, anong pinagkaiba kapag pinatay ko siya? At dumaan uli ako ron. Ang sagot dun ay wala. Parehas na parehas. Dahil nga, kung naka-on man o nakapatay, ganun din yung ikot niya dahil nakakapit sila. Makapit yung gulong natin dun sa kalsada. So kung meron man napakaliit yung diferensya niya, yung pagdulas ng gulong. Kasi nga, yung pagdulas ng gulong, dun ma-activate yung TCS. Ano siya ni ECU. Sasabihin ni ECU ang ating motor, bagalan mo yung makina mo, yung gulong. Di ba parang ganun, magpantay kayo yung gulong at harapan. So ayun, kung hindi man dudulas yung gulong natin, so hindi gagana si TCS. Kaya dito sa eksperimento ko na to, naalaman ko na i-share ko sa inyo, yun ay depende nga sa sitwasyon at saka sa kalye.
ang magandang sample dyan na gumana yung TCS, yung torture test natin, yung rest back, pati na rin yung yung nauna, yung part 1. Kasi napansin ko nga, syempre, alam niyo naman yung lubak, durug-durug na yun na bato. Kaya nga nagkalubak. So hindi lang bato-bato, buhangin, doon dudulas yung gulong natin. Sa lubak man o doon sa hindi lubak. So kung wala tayong TCS nun, malamang iba yung takbo, iba yung mararamdaman ko nun, mas mahirapan yung motor natin dahil nga magkakaroon ng dulas yung gulong natin sa likuran. So yung friction niya magkakaroon ng less friction o more, depende yan sa sitwasyon. So ang point ko ron, kasi mayroon nga ang nagtanong kasi noon na yung tinatanong nga niya, ganun din ba sa motor nyo, sa Husky nyo, bumabalik sa dati yung TCS, nagre-reset tuwing papatayin yung makina, yung susi, off. At opo, sagot ko ron. So naisip ko nun, so parang bakit ganun? Hassle at saka issue. So, kaya tinest ko na rin siya dahil gaano ba pag iniwanan ko na lang siya, pabayaan ko na lang naka-on, magiging problematic ba ako pagdating sa ganyan. At eto nga nasagot natin na so kahit naman na hindi mo na i-off yung TCS sa tuwing gagamitin mo siya, kung dito naman sa mga gantong kalsada, espaltado, at saka sa tingin mo naman hindi dudulas, hindi mo na kailangan siguro abalayin yung sarili mo. Kasi nga, abala talaga yun sa tuwing gagamitin mo siya, i-deactivate mo o papatayin mo yung TCS. Tapos, pinatayin mo yung makina at in-start mo uli, babalik siya uli sa on. So, sa tingin ko, hindi na, mo na kailangan i-off. Yan nga, agaya yan. Pero kung yun, dadaan ka nga sa mga ganun malulubak-lubak, mas kailangan hindi, actually mas kailangan naka-on yung TCS dun, yung nung pinanood ko yung video, nakapatay pala yung yung ilaw nung indicator na orange. So ibig sabihin naka-on yung TCS. So tinutulungan pala ako ng TCS nun. So all along kala ko nakapatay yung TCS, kaya mas malakas yung makina. Hindi. Kaya pala siya maganda yung takbo nun, smooth, dahil pinapantay nga nung easy yung takbo ng gulong. So ang talagang nagpaganda yung tire pressure. So mamaya pag-uusapan din natin yung tire pressure ulit. So saan mo magagamit yung TCS? Kasi nga yung nakapatay, bakit kailangan pa? Sana naka-on na lang palagi yung TCS kung hindi naman pala kailangan, di ba? Sa lubak, naka-on. Sa magandang kalsada, naka-on. So ano pang use niya? So sa tingin ko magagamit mo yung nakapatay kapag sa mga highways, gaya ng Infanta Highway, sa Marilake, sa kung saan man, Bukawi Bypass. So ayun lang ang naiisip ko kapag kailangan mo ng mas mataas na speed, kung nagmamadali ka, emergency, malilate ka na, kailangan mo magkamote. Siguro sa mga hindi traffic at saka hindi ligo-ligo, mas kailangan mo patayin yung TCS. Hindi pa nga natin natatry yung yung mabilis. O kung di man, kung meron nakakaalam, please suggest or comment na lang down below. Gaya nga sinabi ko, hindi naman ako eksperimento. Eksperimento. Ang eksperimento natin, ito yung ginagawa natin. So hindi ako expert. Inaalam nga natin kaya nga natin ginagawa ito para malaman. At ayun,
Ano ba yun? Pag-usapan natin preno tsaka yung tire, pressure. So sa tingin ko, kaya matigas yung gulong nung ating Husky ADV sa harapan ay siguro diskumpiyado rin yung ano yung ating mga nagbuo ng Husky natin. Baka sumayad siguro pakiramdam nila. So hindi sila kumpiyansa na sundin yung recommended na tire pressure kasi may mga hams nga na malalaki dito sa Pilipinas, pero never pa naman ako sumayad sa mga hams, although naramdaman ko na bumaba pa siya lalo, kaya medyo nag-ano ako ngayon na iingat at saka eksperimento. So dadaan-daan ako ulit yung mga hams na malalaki kapag meron time. At ngayon naman ay punta tayo dun sa brake lever. So sa brake lever, pagdating kay Click 125, parang na-spoiled ako dun eh. So kahit kailan ako minto, pataas man o pababa o pantay, syempre pwede akong tumabi. Halimbawa, checking ko yung cellphone ko, mag-check ako ng navigation, checking ko yung camera ko naka-on. So pwede kasi meron siyang lock sa brake lever. So ang tawag nila doon, handbrake. Dito kay Husky wala eh. Kung naalala nyo nung umakit ako ng Monterey sa Lubak-Lubak Resback, tsaka yung part 1, hirap akong humanap ng pantay na kalsada. Hindi siya nag-on. Siyempre yung hindi pa baba tsaka pataas, para ma-check yung camera kung naka-on. Kaya nga yung hindi ko na i-record yung sa part 1, yung sa meto ka doon. So yun lang, no, kulang niya, nakukulangan ako sa ganun. Bibili na lang na ako ng aftermarket na brake lever. Tapos yung brake lever nung una, di ba matigas, sabi ko yun. So nung uli, hindi ko na siya masyadong napapansin. Ibig sabihin, lumalambot na pala siya. So kung hindi niya kailangan ng ng aftermarket, okay naman pala yung brake lever, makakasanayan o kaya lalambot din. At ano pa ba? So ayun, sana nakatulong sa inyo ang video ito. Pasensya na kung bago ang aking mga sinasabi. Well, importante naman kinokorek ko yung mga pagkakamali ko para ikabubuti naman ang ating Husky. Ang video ito, yun ang purpose niya. Baka ma-improve pa natin lalo ang performance. Hindi lang to para sa sarili ko, syempre. Kaya ako pinost para ma-share yung mga nakukuha natin, na nalalaman natin. So sana pakishare na lang din yung mga alam niyo po. Salamat in advance sa mga nagsasuggest, na bibigay ng mga tips din, tutorials. So baka sa susunod testingin uli natin yung hams kung sumasayad. Pero hindi kasi naalala ko, tinagasahan ko lang din yung hams na doon sa guardhouse nung kukunin ko na yung ID ko. Actually wala na nga sa isip ko na sasayad siya. So kumpiyansa na talaga ako, 100% confident. So pagdadaan na ako ng mga hams, sigurado with confidence na tayo. So ayun, salamat sa panonood at sana nga ay nakakatulong ang mga video yung ginagawa ko sa inyo. At hanggang sa muli, bye!